Ayun na, nagpiga. Salamat po tayo Mento and like and share po. Okay, mga ngamba, welcome back to my channel. Yung hindi pa subscriber dyan na nanonood lang, pakisubscribe ng ating channel mga kagamba. At pindutin mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa mga video na ina-upload natin. Yan. So, mga nagtatanong dyan ng kung ano-ano tinatanong, saka na kayo magtanong. Medyo pahirapan pa kayo ng gagamba. Mahal pa rin ang masbate. Ganon pa rin masbate, inuluan pa rin. So shoutout muna tayo, saglit lang ito mga gamba. Japit Pasko, shoutout sa'yo ha. Kay Manuel Puentes ng GMA Cavite, bumili sa akin ng gagambay ng isang araw, tontua. Si Mark Galindez Bernardo, Chan Chan TV, ayun si report to, si Chan Chan, taga nabutas to, dulo ng lupa ito. Papa Axel Sheet from Paranaque. Si Amel Obregar ng Bacoor, Cavite. Si Randy Paluyo. Ayan, thank you ulit sa binigay mong gamot. Francis Ulaso. Borja Lumakis. Ronald Alan Puentes. Ronald Heaven Puentes. Ang dami nito, puro Ronald to ha. Hens Ivan Magsilaw. Tiana Chaning ng Antipolo at saka Sir Alan Alcance ng Lipa, Batangas. Sir, thank you sir sa mga binigay mong isda. Iihaw ko sa linggo. Maraming salamat ha. Yan, laban tayo mga gamba. Isang dilaw at isang black. Ibipipakita natin itong dilaw na ito ha. Puro masbate ito mga gamba. Ganda ng picture niyan. Ayan o. Ayan. Tapos pakita natin itong black naman. Ang lagkit na sapot nito. Ayan. Ay yung black. So, marap pa. Ayaw mo marap, bahala ka, sige. Pati hulog talaga. Tumulit-diretso. Ayun na, nagpigaan. Ayun na, nagpigaan. Uy, lamang si Black dito. Nadali niya si Brown. Napuit niya. Tagliran pala. Nako. Gumagapang pakyat si Naku, natawa ng sapot. Yari si Brown. Nagpupumiglas pero wala. Nadali sa puwit. Hindi pa nabibino mga gamba. Ganyan yung mga gagamba na napipili natin mga gamba. Ang babagsik. Walang sinasayang na panahon pag nagharap. Ayan tingnan nyo mga gagamba. Ayan na, ayun, nakawala. Nakawala siya. Abulin mo. Labanan mo ulit. Labanan mo. Ay, yung puwit niya, tinataya niya, wala, binilot ka na ng todo. Patay ka na. Nakawala na siya sa sapot kanina baka makagagat pa yan, wala na, kahit anong gawin pa niya, pumiglas pa rin, Ayun, papakain na natin itong mga gamba. Premium na niya to. Ayan, so, yun, sana nasiyahan kayo mga gamba sa pinakitang laban ng mga alaga natin hanggang sa muli na video. Maraming salamat. Hi! Subscribe po kita ng video. Like and share po. Bye!